Yan po, naglalakad po ako ngayon guys. Hinahanap ko yung Cafe Josefina. I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Medyo maulan pa. Patay, umuulan. Ayan, dito na po ako guys. Dito sa Cafe Josefina. Attend ako ng seminar dito sa lifestyle. Guys, pakita ko muna tong view. Ayan. Medyo maulan dito, patay tayo, wala tayong pahin. Ayan ang napakalaking angel. Tignan natin dito guys. Habang hindi pa nagsisimula yung event guys, mag-vlog muna ako. Meron pang boat, ayan. Bangka. Yung mga tao dyan. May bangka, dalawa. Ayan. Ang ganda yung ibon. Then medyo marami na rin tao guys. Ito yung pinaka-event event. Lakad muna tayo guys, punta tayo sa mismong event. Medyo marami na yata ang tao doon.
Diyan gaganapin yung event ng lifestyle guys. 7-Eleven. Pasok na tayo. Pasok na tayo. Galagpad. Okay, gusto nyo natin. Tumayo kayo mga guests. Ang tinig-sabon, kanina guest itong mga nasa harapan. Kanina pa ako nakikinig eh. Di ba? Grabe yung mga nakikinig nyo, mga bahay, mga sasakyan, mga kotse. Eh, guest kayo ngayon. Ang dami yung narinig. Ako, naging guest ako noong November 1999. November 1999. Wala akong narinig na ganyan kadaming mga testimony. Pero dinala ako dito, sa malapit lang dito sa may Pampanga, sa Lubao, Pampanga. At taga Manila ako, taga Paranaque ako. Tapos sabi, kung gusto ko daw umasenso, pakinggan ko daw yung stories doon sa Pampanga, sa Lubao. Kaya lang, ang layo ko, 2 oras ang binyahe ko. Pero, sabi ko sa sarili ko, ano pa naman kung babiyahe ako ng 2 oras, sabi ko, kung pupunta ako sa Pampanga, malalaman ko kung paano ko kumita ng 300,000. So, hindi ako nagtatubili. Nagpunta ako dito, may napanood akong liquor. Kayo ba? Okay. Yan yung ladder of success ang napanood ko. Diyan sa ladder of success, makikita mo, pwede ka mo kumita ng kalahating milyon at saka 1 million naman. Sabi ko sa sarili ko, kung mga 20 to 25 lang kami. 1999 to, wala pa kita ko ng 200,000 naman, ang dali lang ibenta doon. Basta ang sinasabi ko lang, ang dami bumibili, sabi ko, dali lang ibenta doon. Tapos, kung gagawin ko, sabi ko, 200,000 is malaki kita dito. Diyan sa dati mong trabaho. Ulit. May napapansin ako sa inyo eh. Hindi ko alam kung starstruck kayo.